Welcome La Union. Oh, ayan oh. Ayun, bundok oh. Ito, ako na siguro. Oh, ang ganda. Ilog. Tagudin. Oh, Tagudin. Dito na tayo, Villasis. Good morning, namaga na tayo dito. Kayan, Villasis, Pangasinan. Ang lamig. Time check tayo, 6:05 AM. Napakalamig. Yung suot ko. Ordaneta. Dito tayo sa Ordaneta City, Pangasinan. Diretso. Diretso pa tayo. Dami rin mga establishment dito sa Ordaneta. May mga flyover din. Oh, diretso lang. Malapit na kami sa Manawag. Seven kilometer, turn left. Bakit? Dire-diretso lang. Ito po yung school na ano po. Ayan. Ito. Eastern Pangasinan. Ang layo pala. Ha? Ang layo. Ano to? Ano to? Ha? Yung anong lugar na to? Punto, Ordaneta. Ha? Ordaneta ito. Pinalunan po. Ay, Binalunan. Dito. Malapit lang pala. Lagpas lang ng kwan. Isang oras biyahe. Kalsada, napakaganda. Ang lamig ng hangin pa rin. 15 kilometers turn left. Oh, ganda. Wala ng traffic.
Linggo ngayon eh, Eastern Sunday, kaya walang traffic. Saka probinsya to eh, kaya walang traffic dito. Vera sasakyan. Welcome Bonig, Barangay Bonig. Anong lugar na ba to? Sige pa rin kami. Anong lugar na kaya to? Manawag na siguro. Layo. Puntang Dagupan. Alam mo, kakalawatan ng Dagupan eh. Pagla Dagupan ka. Pero dire-diretso lang naman ito eh. Oh, ang ganda ng ano, luwang ng kalsada oh. Oh, sarap kumataw. Siyenta pa rin takbo. Ba't dun eh, Mercury Drug Dagupan. Yan o. Season Pangasinan pala to. Welcome Season Pangasinan. Nasa season na pala tayo. Yun pala yun, season. Nakakakita na naman ako ng bundok. Ayan na, bundok. Season Pangasinan. Sementeryo. Yeah. Uy, may Artaco. Lokal ng Artaco. Ang pangit naman ang daan dito. Oh, ang ganda ng kwan, no? Oh, superhero, Batman. Wow, eto na. Ay, welcome ko na to ah. Welcome La Union na ata to. Oh, ang ganda nung kwan. Ano to? Ay nga, La Union oh. Welcome La Union. Oh, ayan oh. Nasa La Union na tayo. La Union. Tama naman yung view. Ganda. Oh, pababa.
Oh, bundok. Oh, isang matinding pababa. Oh, wow, ganda eh. Oh, nandun sa tabi yun. Oh, gumigilid na sa bundok. Gumigilid na sa bundok. Oy. Parang DRT lang ah. Luwang ng kalsada. Bayan ng ano kaya to? Damores. Bayan ng Damores. Agoo, La Union. Welcome to Agoo. Nasa Agoo na kami. Ano kaya sunod na bayan nito? Rosario o San Fernando? Ay, bundok oh. Umiikot na kami sa bundok. Oh, ganda. Isang oras pa. Uy, may pulis na naman. Pulis na naman. Checkpoint na naman. Nadadaanan po ba natin yung San Juan? Ewan ko lang. Ewan ko lang. Bakit? Doon po yung beach eh. Ah. Ay, no, Agoo La Union. Tapos Rosario ata o San Fernando muna. Sa San Fernando malapit na dagat doon. San Fernando malapit na yung dagat. May mga falls din po dito. Alas 7 na pala. Ito, Agoo na oh. Agoo La Union. Yan, lalabas na tayo dyan. Agoo. Ito, ako na siguro to. Agoo pa rin.
naman tayo sa magandang bridge. Oy, ang ganda. Hoy, Bawang La Union na to. Welcome, Bawang La Union. Sa Bawang na kami. Sunod, San Fernando. Bawang La Union pa rin. .9 kilometers. Turn right, San Fernando. Ganda ng bundok ah. Parang maliko lang ah. Oh, ang ganda. Kaya ang kalsada matagtag. Farm view. May bundok pala ditong pan. Ganda. Lagpas nito ka na. Ganda ng bundok niya. Sigsag road ah. May sigsag. Sigsag. See you in Iloco.
Mukhang kakabila tayo sa bundok na yun ah. Oh, ang galing. Ang galing. Ganda ng Bukirin. Oh, 6 minutes. Ito na, Balawan. Balawan, La Union. Oo. Pag labas na Petron. Kanan lang doon. Kasi kami pag ganun na daan eh. Hindi, diretso lang doon. Bypass road yun eh. Pupunta na ako ng Ilocos Arc. Ang ganda ng bundok oh. Oh. Wow. Ilocos siguro yun eh, Ilocos na. Ilocos. Patag na yung daan dito ah, pa Ilocos ah. Galing. Banggar. Ah, Banggar pa pala to. Banggar. Barangay Racing ah. Laki pala itong barangay racing na to. Barangay racing kanila oh. Ngayon pagong nakataas. Bangkar naman te, baka doon pa. La Union pa rin to eh. La Union. Ayun o, La Union. Bangkar, La Union. Baka Bandaron pa siguro. Oo. Baka ito na yung dulo. Bangkar, La Union. Ito na, malapit na siguro yung Welcome Ilocos Sur. Bundok na yun.
malapit na yun. Ay, ito nakikita ko. Lagpas nito. Oh, bundok na to. Oh. Ito may kuna oh. May ilog. May ilog na oh. Ay, may paliguan. Ang galing oh. Ilog. Sa kaya babaan yan? Ang ganda, ilog, may paliguan. Oh. Parang sa kwan ah. Parang sa Gabaldon. Ganda ng tulay na to, mahaba. Oh. Ito na siguro, ito ata, ito na oh. Ay, ito na, sunod pa rito. In God we trust. Sunod pa dyan yung Ilocos. Tagudin. Oo, Tagudin. Ayun oh. Ayun. Ayan oh, Ilocos Sur. Layo pala. Narating din sa Ilocos. Ah, nakarating din ng Ilocos. Ayun pala Ilocos oh. Ayan. Dami nagkukan. Picture tayo doon. Dami rin mga rider ah. Oh, ito na Ilocos oh. One Ilocos Sur. Sisilong din tayo. Ito lang pala yung Ilocos. Nasa Ilocos Sur na ako. Ito Ilocos Sur. Oh, Ilocos Sur. Galing. Oh. Ganda ng bundok oh. Ilocos Sur. Wow. Nakarating din ang Ilocos. Okay mga bol. Dito ko natapusin ang aking video mga bossing. Nakarating na ako ng Ilocos. Bye bye and ride safe sa inyo.